Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika, at konsyensya. Mang Kanor. Ay. Ako si Manggas. At ito ang Siko. Sino? Ako. Sa kuha ng isang CCTV, kitang-kita ang isang lalaki nag-trending nang magmasid ito sa labas ng gate ng bahay na may tindahan. Nung una'y akalain mong customer na bibili lang, subalit ito pala ay isang magnanakaw. Nung napansin ng nasabing suspect na walang tao ay pumasok ito sa gate, diretso sa tindahan. Subalit, nagpanggap muna itong tindero nang may bumili ng kape. At matapos pagbilhan ang nasabing customer, agad-agad tinangay ang cellphone at ang pera na nagkakahalaga ng 500 pesos. Sabay sibat sakay sa kanyang motor. Subalit, natimbrehan ng mga pulis na may nakawan na nangyari sa nasabing lugar. At nahuli ang suspect dahil wala rin itong lisensya at rehistro ng motor. At napag-alaman pa na ang nasabing suspect ay labas-pasok na rin sa kulungan dahil sa iba't ibang kaso. Kaya mag-ingat kung kayo'y may tindahan para hindi pasukin ng mga magnanakaw. Ito po si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Sa Loyal Feel Good Morning! Let me tell you. You're my little boo thing, so I'll give a hoot what you do, say girl. Adlong Martes, March 5, 2024. Sa oras na ito ay kasama niyo na ang cool na angkol from Davao! Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasi hindi po nag-iisa ang inyong angkol, kasama rin pinaka-loyal at hot na tita from Bacoor City, Cavite, Tanya Chinita! Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Thank you, Carl! Thank you, Tits! Grabe naman yung ano na yan, budol na yan. Tindahan ba kayo dati? Yes. Okay, ngayon wala na. Yes. Ako Na-try ba? mahilig... May nakapasok sa tindahan nyo before? Yes, Wala naman. yes. Pinasok din. Naranasan ko. Ako mahilig talaga ako. Entrepreneur talaga ako, Col. Okay. Mahilig ako magtinda. Mula elementary pa lang ako. Share ko lang. Flex ko na. Okay. Total tinan. Oh. May entrepreneur heart ako. Elementary pa lang nagtitinda ako mga ponytail. Ako yung magtatahi nun. Tapos hanggang nag-high school, nag-sari-sari store ako. Teka, ano yung ponytail? Ponytail sa buhok. Tinatahi ko yan. Oh, ha? Yung mga lumang damit. Okay. Gawing ribbon. Oo, ponytail. Okay. Pony sa buhok. Tapos, hanggang naging single mom ako, yun nakasalba sa pag-aaral ko habang single mom ako. Isa sa nakatulong sari-sari store ko sa bahay. Oh. Tapos, ang puhunan ko, alam mo saan ko kinukuha? Sa cooperative, uutang. Oo. Bayad. Tapos, nakasalba yon sa pag-aaral ko. Tapos, nung DJ na ako, ayan, nagre-restaurant. Ganon. Nagre-restaurant, nagtapsihan ako. May bar, nag-bar. Ay, sanali. Asan na yung magnanakaw doon? Asan na yung magnanakaw? Wait lang, piniflex ko lang, context lang. So, dun sa tapsihan, may mga pumupunta na, parang bago tong mukha So, pag mga gano'n na, kasi alam ko na yung mga budol na yun, tititigan ganyan sa mata, tapos alam niya yung kaha ng ano mo. Kunya kaya yun. titigan ka, pero yung kanang mata sa'yo, yung kaliwang mata nandun sa kasi, alam parang ko na alimango. yan yung lilituhin ka. Kaya ayoko nung nanlilito. Uy, order po nito 10 tapsi. Siyempre, busy ka. Busy ka yung mga tao. So, yung kaha maiiwan doon, hindi ako mabubudol na ganyan. Kaya never pa ako yatang nakuha. Pero yung... Alam mo, ang tatay ko ang nabudol. Oh. One Bakit? time, kwento ko.
Oh. One time, parang may kumausap siya sa kanya sa sasakyan. Sabi niya, tay, kilala ko yung anak mo. Parang ganon. Well-research yung budol. Oh. Nag-research siya mabuti. Kilala ko. Eto, sobre, ilagay mo to sa unan mo. Magkakapera ka. Tapos nabudol siya. Hindi namin alam na ginagawa niya pala. So parang nabudol siya. Na-hypnotize siya. Yung sobre na yun, nilalagay niya tuwing madaling araw sa unan daw niya. Tapos, isang araw tayo, magkita tayo. Tapos, parang ganon. Tapos, bigay mo yung sobre. Oo, bigay mo yung may sobre. Laman na. Lalagyan mo ng pera. So, ganon, dinadasalan pala nila yan. So, nabudol talaga tatay mo. Pero what about yung sari-sari Yung sa store akin, mo? sa Napasok akin, ba yun? Nabudol naman ang mangungutang, hindi na nagbayad. Si Trixie. Hindi ko sasabihin. Si Trixie yun. Hoy, Mars! Mars, sabi mo, bibigyan kita ng informasyon sa mga chismis at quits na tayo. Wala yung kabayaran budol doon. ng utang. Uy, ang ganda mo ngayon. May bigas ka ba dyan? Yun ang budol. Mag-iingat tayo sa mga magnanakaw, lalo na. Imagine mo, nagpanggap pang tindero kasi, di ba, nandun siya sa tindahan, may bumiling ng kape, binigyan niya muna ng kape kasi, syempre, nandun ka na, mahalata siya na magnanakaw siya. So, ingat po talaga tayo dahil pinaghirapan niyo po yan, di ba, tindahan mo, kinapitalan mo, tas kukunin Lalo mo ng mga kapag daanan po walang hiya. yung mga tindahan nyo. Oo. 'Di ba? Meron din isa niyan na yung nagpapa-Gcash. Tinawagan ko na, nandiyan na daw, pakipahingin ng pera. Yan! Di ba? Asan na yung pera? Nag-send na daw siya sa'yo. Wala namang nag-notify doon sa tindahan. Ang magaling sila mag-manipulate, promise. Yung magnanakaw? Yung yung tindero. Di ba sabi niya? Na-in love ka na ba? Sa tindero? Sa magnanakaw? Ng puso? Sabi ko na eh. 3 points! Ay, nako, Mang Kanor. Ikaw ba, Mang Kanor, na in love ka na? Sa tindira na magnanakaw. Kombinasyon. Collaborate. Kombinasyon na. Tindira na magnanakaw. Go. Ikaw talaga, wala ka talaga pili-pili. Wala na pili-pili. Na tindira. Na budol. Ikaw ba, magaling ka? Tinda? Budol. Oo nga, marami na rin pala sila. Marami sila na budol. Grabe to si Mang Kanor. Pero eto nga, kasi, yun nga, napagod siya, nag-display siya dun sa tindahan eh. Yung tindero? Yung magnanakaw. Kaya pala yung kamay niya lumulusot unti-unti dun sa may bintana, kinukuha yung kaha. Yung kamay ng magnanakaw? Kamay ng tindero. Kamay ng tindero. Sabi niya, wala pong matigas na yelo, sabi ng tindero? Sabi na magnanakaw. Tas, nung napundi yung bulb sa tindahan, siya na rin nagpalit. Yung tindero. Yung magnanakaw. Hindi niya kasi makita yung nanakawin niya eh. Anong magnanakaw? Yung tindero. Ay, nako, nangungupit! Yung magnanakaw! Yung customer! Sabi niya, pagbilan po, may ice candy po. Sabi ng customer? Sabi na magnanakaw. Ay, pabili po ng mighty pula. Sabi nung customer? Sabi nung magnanakaw. Sabi niya, bayaran ko na po yung utang ko sa susunod na buwan. Sabi ng customer. Sabi ng tindero. Pa-cash in nga po, Gcash, 1K. Oy, sabi ng customer. Sabi ng ng tindero. Oy. Kaya, nako. At saka, nako, dali-dali siyang sumibat. Kumuha siya ng barya, tumakbo na. Yung magnanakaw, sumibat. Yung tindero. Hala, ubos na pala yung mga delata ko. Makapag-grocery nga mamaya. Mag-grocery yung tindero? Yung magnanakaw. Hala, 2 na lang yung natitirang itlog ko sa tray. Ay, Papapa-deliver na ako. Yung tindero. Yung magnanakaw. Uy, napisa yung itlog niya. Tindero. Sana putulin yung mga kamay Ng mga magnanakaw! ng mga tindero. Ay, nako.
alam mo, pag gwapo yan. Ay. Hindi ako nagpapaba... sa inyo na ba yung sukli pag gwapo? Yung tindero. Yung Ano? basketball player. Ay, naman tayo napunta na sa player. Nag-crave na naman ang basketball player to. Abangan dahil susunod na mamaya, pag-uusapan natin yung mangyayari sa Dear Love. Mamaya pa naman. Mamaya yan. Maraming salamat at sa inyong pagtutok. Dito lang yan, mga drivers natin, mga tindero-tindera sa palengke. Shout out sa inyo lahat dyan. Morning sa inyo. And padayon na sa pagpaminaw kasama ang hat-hat at tita Tanya Chinita. At cool na cool na Uncle from Davao, Uncle Dago. Dito sa estasyong number 1 ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!